malapit na among evaluation sa school and nag-online class pa ko. And luya kayo ng mga tawang sa laptop na wala ginakaon-kaon, ginasima-sima. And naisipan na ako, nakapalit man dahil ni og mani, peanut na hilaw pa. So, buhaton na ko siya og roasted peanuts. Woo! Ako'y bawang. And nag-request ang iba nila. Gusto daw niya og spicy na roasted peanuts. So, magbutang ko og chilli flakes. So, today, I will make roasted peanuts. Keep on watching! Okay, so karon, ready naman yung peanuts. Nabalatan naman siya. Ma-prepare na lang ako sa garlic. Kay, lami ang roasted peanuts kung daghang bawang. So, daghanan ako bawang. Slice ako. Woo! Pag malapit na siya maluto, ibalik na ko ang garlic. So, dapat di ka magundang og halo-halo para maluto sila. Ayan. So, kung nakita ninyo, gamay lang akong oil.
ba na di ari mo sige nakahulat. Darling, do you like peanuts? Do you like peanuts, darling? So, bisan busy kayo, no, kayo online class, kayo mga paperworks for evaluation, hindi natin sa amin. Rest. I'm sorry. Bawang. Hindi yan nagkalapon. So this time, hapit na siya maluto. Butanon ako siya og chili flakes. Ako kabalo, pero gamay ra siguro. Kulang na ugulot. Yun. Ito na yun. Mga 2 minutes na lang, pwede na siya. Woo! So, gibutang sana ako siya dali sa strainer para ma-drain ang oil. Bago na ako siya i-transfer sa butanganan.